Maligayang pagbabalik mga tol, pag-uusapan po natin ngayon ang napabalitang back-to-back na laban ni Mayweather at si Pacman. Ayon sa Manila Bulletin, may posibleng exhibition na naman po si Manny Pacquiao sa darating na January. Target ganapin naman sa Saudi Arabia laban sa isang tunay na boksingero. Ayon kay Pambansang Kamao mga tol, hindi pa ito kumpirmado dahil makikipag-negosasyon pa lang sa kanyang kalaban na dating sparring partner. Ito nga po si Zabed Zayani, isang French. May kartada na 18 wins, 11 KOs, walang talo. Isang aktibong boksingero at may edad na 31. Lumalaban naman ito sa lightweight division 135 pounds. Ibig sabihin mga tol, mas mababa ang timbang nito kumpara kay Pacman. Kung sakaling matuloy ang plano, siguradong magkasunod ang laban ni Pambansang Kamao. Sa darating na December ang laban niya kay DKU ng South Korea. Pagkatapos isusunod naman ni Pacman ang Saudi Arabia. Samantala ayon naman po kay DKU, alam daw niya na hindi kayang talunin si Pambansang Kamao. Pero gusto daw niya gulatin si Pacman, gusto niya ipakita ang abilidad sa boxing. Parang ipapakita lang niya kay Pacman na may kakayahan din siya lumaban kahit hindi manalo. Sinabi naman ni Pacman mga tol, hindi daw niya babaguhin ang training routine. Kung paano siya mag-ensayo dati, ganun daw ang preparasyon niya kay DKU. Sa ibang banda, may balita din kay Mayweather na magkakaroon ng back-to-back na laban. May darating na laban si Mayweather ngayong September 25 kontra kay Mikuro Asakura ng Japan. Hanggang 3 rounds lang ang exhibition ni Mayweather kaya easy lang sa kanya. Ayon sa fighttype.com mga tol, pagkatapos ng laban ni Mayweather, may darating na exhibition agad sa November. Target naman sa Dubai. Pero hindi pa sinasabi kung sino ang posibleng kalaban ni Mayweather. Parang nag-uunahan lang si Pacman at si Mayweather sa mga exhibition mga tol. Madali lang sa kanila ang exhibition dahil tumatagal lang ito ng 3 hanggang 6 na rounds. Parang nakikipag-sparring lang pero binabayaran ng malaki. Sa ibang banda naman, Jake Paul, kinumpirma na po ang magiging laban niya kontra kay Anderson Silva. Ayon sa post ng Most Valuable Promotion, ito ang promotion na binuo ni Jake Paul. Sinabi dito na the biggest fight of the year is happening this coming October 29. Paul Silva is official. Ito na siguro ang pinakamagandang laban ni Jake Paul. Kahit may edad na 47 si Anderson Silva, may bubuga pa rin ito kay Jake Paul. Huwag lang mapuruan ng solid si Anderson Silva mga tol dahil may tulog din kay Jake Paul. May lakas din kasi itong si Jake Paul, kapag tumama ng solid siguradong may alog din ang utak. Kaya abangan na lang po natin ang mga updates mga tol. Hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat po.